At ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Sana na po na lahat kayo okay sa mga kabisyon. Sama-sama niyo po tayo hanggang alas 9 po tayo ng gabi. At syempre mga kaibigan, malulupit naman tugtugan mapapa sa inyo. Hindi ko po kayo pababayaan. Hindi kayo pwede matulog dito po sa programang EDSA kasi dito po hanak-hakan po tayo. Walang tigil po dito mga kabisyo. Tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan. Lahat po ng mga bagay-bagay pag-uusapan po natin. Rawr! Dahil sila pa buang ba? Ambal sa pasayro ni Manong driver. Ano mo na yung mga ginapamatian, Manong. Dabuang mo ng DJ. Arago! Maluoy ka. It is now 32 minutes after 5 o'clock. That's right, folks. Straight up until 9 o'clock in the evening. It's a 4-hour drive of the show. Kasama po, siyempre, ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! Siyempre, hindi mawawala ang sidekick ni Tanghenyo. Inyo pong abang lingkod. Diego Bandido! Siyempre, hanggang alas 9 po tayo. Walang bibitaw ha. At bawal kasi ang matulog dito sa programang EDSA. Pag natulog ka, sige ka. Pag gising mo, sa kabilang buhay ka na. Oy, nato, umpisahan na natin to. Ratsada na tayo. Pag-usapan natin tong nasipatan natin. Kumbaga, naispatan nating isang balita na daw hindi naman dito sa Pilipinas, hindi naman po dito sa atin, sa ibang bansa naman to, na merong dalawang newlyweds o ibig sabihin bagong kasal. Oh no! Na nag-share ng kanilang marriage rules. Ayan, na kung saan para sa iba nasabi nilang toxic. Toxic daw ayon sa iba. So eto mga kabisyo, ano nga bang rules na to na sinasabi bakit toxic sa iba? Kasi po ang rules na nilatag nila ay ganito lang naman. Bawal ang makisama o makipag-hangout sa opposite sex na kayo lang dalawa. Bawal, it's a no. So para sa iba, sa tingin mo uubra ba to? Ay, para sa akin, hindi mangyayari yan kasi una sa lahat, hindi mo talaga maiwasan. Halimbawa, kung kakausapin ka ng matanda, dapat may kasama. Ay, oo nga pala. Paano nga kung may tatawid na may matandang babae na kinakailangan mong alalayan, patawid ng kalsada, bawal. Naku. Toxic nga naman. So, sa mga ganito kasi mga kabisyo, dapat kasi, ang importanteng rules lang naman, pagdating sa marriage, pagdating lang naman sa kasal, na nagkakaunawaan kayo, you respect each other, at ang pinaka-importante sa lahat, yung tiwala. O kahit sabihin mo pang sino ba yung kasama ng partner mo, basta may tiwala ka sa kanya at clear naman siya, wala pong problema dyan. Hindi balatang? Ay mga kabisyo ha, again sa mga bagong kasal, wag masyadong laliman yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Kasi dito nagsisimula yung parang nasasakal na. O halimbawa, merong katrabaho, hindi may iwasan katrabaho. Magmi-meeting silang dalawa, magkakaroon ng discussion. Ngayon si Mrs. nandun din sa gilid.
Parang nakaka-relate ka, Manong driver, ha? Parang nakaka-relate ka. Tinitext ka na asawa mo. Saan ka na? Andito, may pasero. Babae pasero mo? Ay, nako, buti na lang walang problema yung mga single. O, para to sa mga single. Galing Rocksteady. Malamig ang simoy ng